Genevieve Borga and today kuan guys, manguha mi og blackheads. Mga ni kanang harvest mi guys og blackheads diri oh. Dani, daghan na kaayo pero uban ako sila. Sala. Akong mga guwapang. Sudayon, sumpay ba? Kamugulangan. Bitaw guys, kanang nag-prepare na mi og ano siya, init na siya ha. Mainit to kasi nagbukal-bukal na siya. Dayon. Gagamitin namin ang Megan Detox at Lightening. Lightening Clay Mask. Yan guys. At saka itong Eye White for Purifying Balm. Yan. Ayan guys, ayan. First, ito yung ilalagay namin, i-apply namin yan. Tapos, i-leave namin ng 1 minute. Saka naman kami maglagay ng, i-wash namin ng face. Okay? Go! Mag-start na tayo. Stay tuned! Okay guys, mag-start na tayo. At saka, ito yung unahin na bimpo na mainit para mag-open ang pores. Okay? Shout out. Nag-research kasi ako guys. Ayan, pwede daw ito ganyan na. Yan, mainit. Sumulabas at No. Yan. Naglalaban na sila guys. Para ma-open yung pores. Yan. Tapos, pagkatapos yan, ilagay ito. Bilisan nyo! Itong Eye White for Purifying Balm. Yan. Ayun guys, ayan. First, ito yung ilalagay namin, i-apply namin yan. Tapos, yan. Muna to ha. Ilagay sa T-zone. So dito. I-massage din siya. Tapos i-massage. Yan. Sa T-zone lang isa. Yan. Pero sa ilang lang natin i-focus guys ha. Yan. Tapos guys, i-leave natin ng 1 minute. So mag-start kami ng 1 minute mamaya. Ayan. Dito lang sa ilong yung i-focus namin mamaya ha. Ayan. See you. Wash na tayo guys. Mag-wash na kami. Open po na may lakpamin. Wipe lang siya yan. Huwag niyong i-rub. Tap lang. Pat lang guys. Ganyan. Para malinis yung pagmumukha natin. Para maging lalong gumanda. Yan. Makati siya dito guys. Oh. Yan. Makati siya dito. Yan. Ito na part. Kaya i-focus natin itong dito sa ilong lang. Hindi na muna namin lagyan ng face. Okay? Okay. And ang next guys, itong Megan Detox and Lightening Peel Off Clay Mask. Yan guys. Tapos, with charcoal extract. Yan yung mangyayari sa amin mamaya. Yan. Tapos may 10 grams siya guys. Oh. Yan. Sabi dito, helps remove impurities and lighten skin. Okay? So, ito yung steps na mangyayari guys. Yan. I-apply siya. Tapos, leave ng 15 to 20 minutes. Yan. Tapos, erase ng water. Tap ng water. Yan. Ayan. So, mamaya ko na babasahin itong portion nila. Tapos, itong ingredients. Okay? Start na kami guys ha. Tikans ito guys. Ito na ang ilalagay namin. Yan o. I-open natin ito. Gabi ka. Ito maoy. charcoal. Ang itim naman. Charcoal. Charcoal eh. Lagay sa nose. Yan. Anak, huwag kang lumapit na. Lapit na yan ako. Huwag malapit na. Wow! Ang lamig! Wow! Ang lamig guys! Ang sarap ilagay.
Ayan. Ang lamig. Lamig niya. Yan na yung finish guys, oh. Yan. Ito na yan. Maliit lang yung nilagay ko. Ito lang, oh. Diba, in-apply ko lahat. Pero hindi natin apply sa buong mukha ko, ah. Baka ano yan, Charles. Ayan, guys. Yan. Namumuo siya, guys. Tingnan nyo nga yan, oh. Ayan, oh. Oh. Yan. I-leave lang natin ng 15 to 20 minutes. Okay? So, kita-kita tayo mamaya. Busy pa sila. Yan, oh. Oh. Nag-apply pa din sila. Ayan yung finished look, guys. Yan. Yung ilong lang talaga yung nilagyan ko kasi yun yung maraming kati-kati kanina. Yan. Yan. Yan yung nangyayari, guys. So, yan. Ito yun. Gusto natin kayo na yun. Ayan. Yan sa kanila. Yan. Oh. Sinama nila yung dito nila yung chin. Kasi makati daw. Basahin natin ang caution niya for external use only. Siyempre, dili siya sa sulod. Let's continue use if the skin becomes red. Nag-red ay nyo? And itchy during and after use, consult a doctor. Wala naman siguro nagpula. Hindi naman makati. Normal reaction lang. Ayan. Tapos, hindi siya pwede i-contact sa eyes. Pag malagyan yung eyes, wash agad ng tubig. Store in dry room temperature not above 30 degrees. Okay, so made in PRC. Hindi ko alam pa yung PRC. Yan. Life Strong Marketing Incorporation. Na-open ako na sila yan. Yan. So, dito guys, helps remove impurities and lighten skin, leaving your skin looking fresh and glowing. Ano na to kung mag-glowing, biglang ilong, ha? Finish look guys, yan. Finish look. Yan, yung anin yan. Yan. Imo, Jilay. Sa mukha, Jilay. Dapat na mag-cut. Hindi mo, nanggahin naman. Sa mukha. Oh, nakakaste. Yan. Yan guys, pero dry na. Hindi na namin paabutin ng 15 minutes. No. Yan. Kukunin na namin guys ha. Yan mo, nakikita nyo ba yan? Dry na talaga siya. Si butas may ilong ngayon. Yan. So, kukunin natin siya. Pati sa kanila, dry na rin. Yan o, dry na. So, kukunin na namin ha. Wait up. Where's my mirror? Share ata. Kukunin na muna namin guys ha. Ayun, hindi ang ko. Sila kuha. Lagi siya. Tayo makuha ka, wait. Sura na to ha. Dito. Pakit. Para di malupad ang buwan. Oh, gabi oh. Meron talaga siya. Wow! Ah! Ayan oh. Agay. Tikit lang mo lang. Ang ka. Maliit lang yan sa akin. Ayan oh. Yan. Yan guys. Yan. Kita siya man yun. Picturean ko na lang siya para makita nyo ha. Ay ba sama pag manay blood mo gawas hindi. Guys, may natitira pang black dyan. So, lilinisan ko muna yan guys ha. Ayan. So, kukunin ko lang muna. Oh, Tapos, magmo-moisturize. Moisturizer ko yung face ko after the... Sila magmamas sila. Ako mag-moisturize lang. Dapat isa butang na siya. Ayan. Butang niya ha. So, malinis na siya guys. Ayan. Sila magmamas sila. Ayan o. Magmamas. Saan yung mga rin? Orange. Bisutang. Sibisong. Bisutang agad. Bisutang. Oh. Orange Run Moisturizing. Nourishing Mask. Nourishing. Bitaw. After namin remove ng blackheads guys, magmamask sila. Sila lang yung magmamask. Ako yung magmamoisturize. Maglagay na ako ng moisturizer. Galing mo muna yung sa akin. Eye white. Tapos ito, yung gagamitin nila guys. Ito, kakanin. Cabbage din yung ka-thirsty. Sa katidal nga pala to guys. Saan?
Halo, moisturizing, bisutang, bisutang. Ayan, bisutang. Tanganin din, bisutang, o bisutang. Ayan, o bisutang. Ayan. Must. So ako, mag-eye white, moisturizer ako. Lalagay ko lang sa face ko, guys, para masitol na yung side ng nose ko. So, yun lang, guys, yung pag... Dito lang ang... Hanggang dito na lang kami, guys. See you sa next video, guys. See you. Nag-enjoy kami lahat. Ayan, o. Ayan. Bye-bye. Bye-bye na ba? Bye-bye. O, bye-bye na. Hanggang dito na lang, guys. Subscribe. Like, subscribe. God bless. Bye-bye.